Ayan mga boss, isang magandang araw po sa inyong lahat at samahan niyo naman ako at mayroon akong panibago nating video. Dito ay mayroon akong ginagawang Hyundai Accent na 2025 model. Ito ay rent-a-car. So ang concern nito ay no crank, no start. So ayan, base sa ginagawa kong inspection, napansin ko ay mayroon silang aftermarket na ikinabit. So ayan po, makikita nyo mayroong relay at mayroon yung maliit na module dito. Kung di ako nagkakamali ay tracking device to. So ayan yung ating nakikita, kaya ayaw siya mag-crank ngayon. At dahil mayroon tayong napansing aftermarket, so i-roll out muna natin to at malalaman natin mamaya kung kabit natin sa original yung wiring. Kapag ka umandar, ibig sabihin ito lang ang dahilan kaya ayaw umandar. So ayan, dito yan binaypas kasi nila tong sa starting position na papunta sa starter relay. So ayan, kalasin ko muna to at pansamantalang babalik ko sa original at para malaman kung aandar siya. So ayan, tanggalin ko lang muna. So ibalik natin muna dito, lagyan lang natin ng jumper wire para maibalik lang sa original, at pagka umandar ay saka ko na lang i-fix at ihinang. So ganyan lang muna ang gagawin ko. At itong nabalatan, yung dalawa, mamaya ko na lang i-fix yan. Ayan, ito yung kanyang connector sa ignition switch. Isalpak ko muna para matesting. At mamaya pagka umandar ay papainalin ko at soldering ko yan para mas matibay. So ayan na, subukan natin. Ito yung susi, kung andar ba siya. Ayan mga boss, mandar. Ibig sabihin, yun lang talaga ang problema. Ito kasi ay rent-a-car, kaya mayroon silang kinabit na tracking device. So yun yung ating nakitang problema mga boss. Ayan, binaypas lang po na natin at itignan natin. Ayan, okay na, umandar na siya. So yan yung ating nakitang problema. So maraming salamat at God bless po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang muna at antabayan natin yung